bigyan kita ng konsinto. Lagay mo sa, ano, tawag nito, wallet mo. Sa pack mo. Saan ka naman pupunta? Oo, wala akong space dito. Jesus! Upo ka dyan. No space. Kain ka na, tapos na. Kung ano? Alam mo lang yung hindi ko. Sintay ko lang doon. Huwag ka na magkape. Mama, at least. May kape ka, Jennifer. Jennifer. May kape ka daw, girl. Hindi ako nagkakape. Ay, very good. Naiwasan ko na. Iwasan mo na. Kaya kung beto, kung gusto mo ito. Ako na mag-ugas. Pansit, pansit. No, Amy, no. Ay, wala din sa mga gift. Ano ka? Hindi na andyan na si Cap. Dala mga sila wala. Andyan si Kabayo? Andyan na. Ang dami kong trabaho. Hindi matapos-tapos. Senator, what you doing? Oh, meron yung Jennifer. Meron na tutong-tutungan. Nakalimutan ko na yung kabilang kawali. Gawang kawali naman. Yan na. Paano ito niluluto? Ano? Ay, nako. Huwag mo na akong tanongin. Naong time. Bawang lang! Tapos, Karot! sabay-sabay na. Ha? Sabay-sabay na nilagay lahat. Hindi. Tuloy-tuloy mo muna yung bawang. Tapos itlog na next. Bumihan mo lang itlog. Butter. Mag-spray naman ako doon sa bahay. Kasi meron akong pagsusun. Pag lurpak yung ginagamit ko, masarap. Mahal lang ang lurpak. Malasa kasi ang lorpak. Unsalted o salted? Meron ako unsalted. Salted. Salted. Yung mamurahin. Nagmamansin pa lang. Yung lurpak maganda. Lurpak. Hindi ko naman si ano yun. Mukha lang naman yung nandyan, di rin naman nag-ano. Kahit maraming absent, hindi natulong. Pero ang dami niyang comment. Na, Kaya kayo misali. Grabe rin. No, mga teacher, pinag-ibig ka nila. hindi. Posible mayroong mga ano. Alam din yung discover yung ginagawa niya. Kasi, Kasi may pinapagawa sila talaga na magaling si Gabi. Magaling. Sila magagaling naman. Kaso lang, yung standard na from KHDA, from this one, so those are the patterns that they are following. Alam mo yung ganun? Hindi ibig sabihin mali sila. May mga, ano, di ba? May mga portion na pwedeng hindi pwedeng i-apply or may portion na pwedeng dagdagan. Alam mo yung ganun? Ano naman yun? Pero it doesn't mean na kasi lang, mga bago pa sa lalo dito. Si Sarah dito, veterana siya, pero veteran na rin yun. kaya, hindi nga, veterana siya, pero in sa other company.
Kasi iba-iba management eh. Ganun yun eh. Iba-iba management. Kaya may masasabi, may mga ano talaga. Hmm? Sa ano po. Ang ganda ng balenghoy. Mas gusto ko pa ito pag crunchy na. Yung Gusto toasted niya ba? makunat ano. Toasted. Pag magbahaw na. Hindi iba rin yung bahaw. Yung toasted talaga siya. Tapos ibabawan mo ng garlic at saka ano, Butter. butter naman yun. Ganun. Garlic bread. Ang sarap. Ang maganda. Ang ganda nila. Wala pa rin siya rin. Hindi pa rin maganda ako siya. Siguro walang. Bukas pa siya eh. Nakaplano mo yung dati na napasok sa Thursday. Tuloy. Monday pa. Pero isabi sa Thursday siya. Baka nag-staycation lang yun. Minsan kahit di naman nasakit si Sole, di ba? Hmm. Nag-action siya sabi si Sole na sakit. Sabi ni Max na sakit yung pero kahit kasi sorry. May tag naman yun. Sabi ng gano'n. Ano hindi, kung sa anak niya, wala. Oo. Kaltas siya, pag sa anak niya. Hindi kasali sa club yun. Parang sikat. Pero nag-arts na siya eh. Pag sakit sinuwa ganyan, wala siya. Kalkas. Di malalaki yung sahod nila, di malalaki ito. Pero okay mo walang bawit niya sa pag-aaral ng Ang sarap na sa inyo, oh. Ganun lang yan, may langka. Kasama. Ganyan ako. Kasaba ba yan? Ay, hindi pala biko yan? Kasama cake. Hindi nadgad, oh. Tapos nagyan ang gata. Kasama cake. Miss Joy! Ang pato Ito. ito na. Ready na. Nalit na ang pan. Tapos na, Miss May. 2 days na lang. Ready na. Nag-liberty ka na. Liberty ka na naman ulit. Ano? Ano gali asili? So, balikan mo yan. Para sa akin, tatlo na lang tayo. Ay, hindi mataas sa akin. 35. 45 plus 20. May konti lang sa akin. 20 tapos 5. Sa akin 45. Binabaan na nga sa akin dati, 45 ako. Saan patas ng patas yun? Ay, wala. Ako din nag-lab. Sorry. Kasi yan, may pan. Inom na kayo. Doon na may Mary Kill. Kaya naman si Gabi! Wala si Gabi? At least nandun ka. Kaya na. Bakit ang baho nga? Walang Pero ko daw ang gusto mo. Pag ito ko nakahal ng sandin. At wala rin si Sarah? Wala ka. Doon na lang ako sa... Bilisan na lang sa Ano yun?
Doon ka talaga sa inyo. Mapasok. Thank you, Tine. Thank you, May. Masarap yung cake, May. Thank you, Miss May. Thank you, Miss May. Ay! Ha? Thank you sa lahat. Thank you sa lahat. Busog si Mary Jane. Maganda ang ngiti niya yung planchado yung mukha niya. Busog na pagkain. Lugmok talaga. Wow, sana all. Diyos. Na mapuno. Si nurse, ano ba yun, nurse? Paano na? Lasang-lasa talaga yun. Hydration tayo. Okay. Sana all. Baka mamaya yung machine Mary Jane. Maganda. Sumabog. Maganda mo. Ang hirap ng tag-sign eh. Sabi ka, sana? Kamu tinatagyawat. In love kay Jeffrey. Sarap na kaihampas dito. Jeffrey! Ay, sana all in love. Ay, si Jennifer oh. Halika na lang, Senator. Mamaya na ako mag-assessment. Hindi ka na, Miss Senator. Thank you, Miss May. Thank you, Miss May. Thank you, Miss Emilia. Thank you, Miss Emilia. Oy, Thank you, Miss May. Ano yan? Pulbar ka na. Ah? Pulbar. Pulbar? Ay, ito pa yung kanin ko. Hoy, kailangan energetic kayong dalawa kayo. Dalawa lang kayo. Pulbar si Jennifer. Magkain ka ng panin. Ilan kayong kapon? Kain ka pa ng 20. Hoy, Kami lang ni Jennifer na rin ko. Kami lang ngayon na may Jonathan may Luca. Nabasa mo na kung saan ako? Namin. Ayaw kong basahin. Nabasa mo na kung saan ako? Sapon ka daw, Ruming Rhino. Kainan mo na marami ha. 7 o'clock si Miss Grace. Oh, Jennifer! Kumain ka na ng pulpa. Para Kumain na ako. na. Halika na. Dahil kung wala kang kinain, patay tayo dyan. Kunin ko. Bawalis ka na ako, babalikan ko yan. Walang katabuhan mo dahil. Saan daw nahulog si Jube? Sa hagdan. Ay, sabi ko, full bed sila, ba't sa hagdan? Ay, Ako nasa taas. kahit sila saan sila mahulog? Pupul daw nila. Saya ng rato nila. Huwag tayo magagawa. Who's here? Me? Natulog. Yeah. Hindi ko alam kung minum na ano mo ba yun. Bukil mo na. Blastas mo. Wala akong babalikan. Nako, nahulog siya sa hagdan. Buti pa siya. Hindi pa sila nagdag. Ako nga. Alam mo bang yun sa hagdan na yan, may butas ako dito, oh. Oo, parang pek-pek ito na nakaganyan, oh. Nakaganyan siya, dahil hindi ako sanay sa ano. Nahulog ako. Laban. Laban lang. Masarap na breakfast. Busog, pansit. Ulit, pansit at Ulitin ko kaya. Bahala na. Hindi ko maalala kung ininom ko na yung gamot ko. Wala na talaga. Joyce! Nangyari sa'yo ah. Sa damay ng operasyon. 10 Ha? 10 5 lang binigay ng doktor. ay, putang na ang kabata. Yawa. Kaya mo. Hindi ko rin naman siya alam kung uminom na rin ako sa bahay. Tama eh. Na,
Half-half, 15 ml na lahat. Ako hindi ko na sinusukat ng ganun. Ginagawa na lang. Nilalagok ko lang. Hindi ko rin maintindihan ng doktor. Kailan 15 ang pinainom sa akin. Akala mo ba ikaw naintindihan ka ng doktor? Yun ang tanungin mo, Joyce. Ha? Tanungin mo, Joyce. Kung naintindihan ka ba talaga ng doktor? Dali mo! Nago ka nga ba Aga maaga! George, alam mo na ngayon. Bakit ganyan? Kahit doktor, hindi ka maintindihan, Joyce. Nararamdaman lang hindi kayo nagkakaintindihan, Joyce. Okay. Yung isa 15, isa 10. Ito naman huli 5. Yung 20. Ano yun? Dalawa na yun. Tawag nito. Pwede ba sa bata? Bata. 20 mo na nga isang hapon ng mga isang tanghali na yun. Sa bata? Pagkakupit ka. Pag-iisa-isa lang yung matatanda. Oo, para iwas card. Ay, was card. Kasi, Iwas card. kumaya din na makakilot. Tumatanda na sila. For 3 Maria. Ay, putang ina! Oh. Ikaw na lang ate Miguel. Okay. Pagkakal niyo ako ng picture. Oo, ka naman. Oo, kalaban. Lagi. Ay, naku, Karen. Ka ng tabo kasi. Ay, ganun, tambo mo silang lahat. Pag nag-absent ka, mahulog din ako sa... Si Georgie nahulog sa hagdan. Hindi ako mahulog sa hagdan, mahulog ako sa upuan, sa kama, ganyan. Talaga ako, hindi ko mga ganyan ang mga aksidente ko, ate. Yung mga sugat-sugat talaga, pasa-pasa, ganyan ang mga Ako, aksidente pag ko. ganyan ko sa hagdan doon, no? Dito nakaganito, oh. Nakabuka talaga yung ano ko. Tawa nga sila ng tawa, hindi grabe ka naman. Nahulog na ako. Yan, o, tignan mo. Hindi ako mga ganyan na aksidente, hindi ako sa mga ganyan, ate. Yung dapat natakpan talaga ang sarili ko na ano ba. Si Ate Rachel, di ba, clumsy siya, tapos nakakasira siya ng mga gamit, naingay siya. Ako naman, clumsy, pero sa katawan mo. Ano yung galing? Ano daw? Eh, kasi si Ate Joy, kakain daw. Alam ka naman sa bahan mo. Hindi, sabi ko, lalagyan ko muna ito ng violet. Bira ka. Oo, akong bahala dyan. Magdala ka na bilinda ng kuwan, blue towel. Magdala ka ng balde. Yung parang basang-basa yung towel, gano'n mo doon sa mud kitchen para hulog lahat yung buwan. Kasi kayo, pag nagpapalaro, huwag niyong ipasali yung mga lababo doon, yung mga ano, yung buhangin-buhangin lang. Hindi namin pinapadala ang buhangin doon. All in the box lang. Talaga lang. Yes, we always tell them, if you play sand outside, you will no longer play. Tignan mo si Idris, hindi na nalaro sa loob ng sandbox. Alam mo, restrict sa among mga PA. Sabi ko, pag di kayo makibigay ko kayo sa pack. Isa little red hand ba? The story. Bigay ko kasi sa pack kayo. At ayun, hindi na mag-ipan sa ibang pati. Doon na lang kayo sa kabilang pati. Hindi man kayo makulit. Hindi na kayo sa kabilang pati. I don't think it's all right lang. Mabuang ito yung mga bataan. Oh, the breakfast. Ha? Done. Fasting, magaling pumunta. Okay. Dapat akong first meal is yun. Doon dahil ito, sa labunon. Dapat yun niya pang alas 2. Advance na lang. Hindi na natin makaamang sa alas 2. Georgie, ang dumi ng lamisan.
Doon sa sampayan. Wala nga eh, puro green. See? Tapos ng breakfast, busog na. Busyog na. Baka niya ng tiyan. Ay, ako, Georgie. 2 araw na lang, di tayo binangga ni Baya. Ibig sabihin, we have to go Yeah, through. true. Grabe kanina, Georgie. As in, Kinabahan talaga ako. I was Munti ka na sleeping. kaming mabangga kanina. I was sleeping and then I woke up kay nagzigzag-zigzag. Yeah. Patulog na yun kay, I remember what Miss Angina said, that life is too short. Anak ko, Lord, ayaw ako, balik ko ito. Nag-wiggle-wiggle yung kuwan namin kanina. Bas. Wiggle. Wiggle. Kakatakot. We're almost to an accident break room. We are in our pantry, staff room. As we reach here, we're having our breakfast. Sarap buhay. Busog na. Bonus Pam, staff absence, Amy, Gabriela, Jovelyn, Myra, and Mayet. Virgita, please support Titi. Grinalina Binto, please support JC. Hala? Wala po si Ella. Bakit pinano na niya si Rose? Sa bagay. Wala si Ella. Hindi siya kasali sa listahan. Wala siya, di ba, si Ella? Sa listahan? But she will come. Siya na nagka. Nag-message She's siya not kay- coming? Sabi niya kay Ate Moon, she's still not feeling well. Jesus. But let her figure out. Yeah, leave it. This morning I will be rooming Rhino's class if anyone needs me. We have meeting in Janet. Good, we are online. Emilia, please cover RR. Rushing or dry? Sorry.
Yes. Sorry? Si ano ako dun. Wala din siya. Wala din. I don't know. Yeah, but she didn't inform to Miss Grace. Si Ella. Ella. Today? Yeah, she's not around. Joyce, possible you will be there, huh? Yeah. You need to help her. Yeah. No, not roaming. Miss Grace will be in roaming rhinos and just have a look with the racing camels. Marami kong gagawin, Joyce. Hoy, Joy! Next week we have a big event, right? The spotty dog. So I need to finish those paintings and this one. Bad trip siya kay nakaupo lang siya. Oo, kahapon grabe yung bibig niya. Pag-international na raw siya. Kapal na mukha. Para mo na may... Diniretso ko nga siya eh. Hi, Emilia Lee. The team is trying to reach you. Yan ang maganda, nag-level up. Nakarecord ha? Okay. Indian should be in reception, okay? Sitting down there. Mary Jane on your toilet. Only Popo. Ay, ako ko sini. So Mary Jane and Emilia should be in the toilet. I need. I mean sleeping, okay? Now, for inconvenience of the Kusini sa schedule because the line is always busy. Stand, okay? Let's take you. Safer. You will throw out the garbage. Dapat may sisingyan, ha? Dapat may sisingyan. Ayoko na si Mary Jane dahil malas.
Thank you. Have a good day, everyone. Work na. Thank you so much. Ay, wala. Ano daw? Tapon lang ako sa drink. No worries.